Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, wag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman na lahat ng mga orasyon na panggamot. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pagtandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at wag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hihigap po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang susukli sa mga ginagawa niyong kabutihan. At pagkakalob sa iyo ang siksik, tikdik at umapaw ang pagmamahal ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon sa inyo ay yung gayuma, orasyong gayuma sa babae na hindi makatulog sa gabi pag hindi ka nakikita. Hiwaga ng Pangasinan. Narito ang orasyon na aking ibabagi sa inyo. Ang pagsimula ng ritual na ito ay sa unang buwan ng kumuha ng picture o pangalan ng iyong nagugustuhan na babae. Isulat ang pangalan sa likod ng picture, salin ng 3 beses o gawin araw-araw hanggang maramdaman nyo o kabisa kung bibigyan ka ng kapangyarihan at mapapagana mo ito. Ang babaeng gusto mo hindi makakatulog pag hindi ka niya makikita. Lagi ka niyang isipin. Gawin ito sa alas 12 ng madaling araw, ating gabi. Kunin ang picture ng babaeng gusto mo at magtirik ng 3 kandila sa ibabaw ng picture o ilagay sa gitna ng picture at sindihan ito at sabay usalin ang orasyon. Narito po ang orasyon: saksilom ipkatum pikatisum sum fler dehum artiblo ikos pilum virgin terlisim saksilom ipkatum pikatisum simpler
Dihum, Artiblo, Icus, Dilum, Virgin, Terlisim, Saxilum, Catum, Picatisum, Sim, Ler, Dihum, Artiblo, Icus, Dilum, Virgin, Terlisim. Habang nakatirik sa gitna ng kandila sa picture ay usalin ng 3 beses at maghintay ng 10 minuto at hipan ng kandila. Sa mga naniniwala lang po dito, pagkakalob ko po sa inyo ang gayuma sa babae na hindi makakatulog sa gabi pag hindi ka nakikita. Pag hindi po kunyo po ito, hindi pa nararamdaman nyo naman po kung nagkabisa na po, ulitin nyo lamang po. Ito ginagawa sa maganda po kung gagawin po ito sa kabilugan ng buwan para bumisa po agad. Yan po, napakabisa po na pang po sa babae. Pero dapat po pag ginawa nyo po ito, huwag gamitin po sa kasamaan. Huwag nyo abusuhin para ipagkalob sa inyo ng may-ari ng babantay pong relasyon na to. At gamitin po nyo lamang kung talagang yung gusto nyo pong babae na pakatuluyan. Huwag yung gamitin po sa iba't ibang babae kasi may balik sa inyo ito. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video. Mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa susunod kong mga video. Shout out po pala kay Ninita Rutaero, Shirley Oriliola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Nabiste, Unix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Crisley Abughaw, Orchide, Tinitron, Angelica Kundok, Gerardo Jimenez, Carita Palma, Eluciapil, Fight to Win, Ambrosio Mangalpuk, Lorita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Felipe, Elmae, Triple A Commented, Marina Arangues, Luli Cayago, Juan Bibbs, at Nuggets, at Gillian Jake, Bolbeder, Masino Borja, Nerpic. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po lamang po ngayon na po nakatuklas na aking YouTube channel, Liwanag Pangasinan. Kung na po kayong magtubiling, pindutin po ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Sana po nagustuhan po nyo ang video. Maraming salamat po sa inyo. At God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po.